Hi guys! So, matagal na akong hindi nakakapag-upload sa YouTube channel ko. So, ngayon, samahan niyo akong magluto ng... Oh my God! So, yun. Matagal na akong hindi nakakapag-upload sa YouTube channel ko. And ngayon is magluluto ako ng... ano ba ang tawag dun sa lulutuin ko? Wait nga lang. Yun, magluluto ako ng buffalo chicken wings. And samahan niyo ako guys kasi first time ko lang din naman magluluto nito. And tignan natin kung ano yung magiging outcome niya. So without further ado, let's get started! So, katulad nga nung sabi ko sa inyo, first time ko siyang gagawin. So, syempre, papanoorin ko muna yung mga procedure na, dapat ginagawa para sa pagluluto nun. So, nahugasan ko na tong chicken na gagamitin natin and puro to chicken wings. So, hihiwain ko muna siya. So guys, nandito na yung manok. Nahiwa na natin siya. Ayan. So, titimplahan naman natin siya ngayon. So, na-marinate na nga po natin yung manok at habang hinihintay natin siya, is gagawa po muna ako ng sauce para hindi naman sayang sa oras kasi isang oras din natin yun i-marinate eh. And dahil wala kaming hot sauce, naisip ko na palitan na lang siya nitong ketchup at lagay ko na lang ang sili kasi alangang bumili pa ako, 'di ba? Mahirap na maglabas-labas. Kung ano na lang yung meron dito sa bahay, yun na lang yung gagamitin ko. Yan, nag-chop na ako ng bawang, ng sili. Tapos meron na din itong ketchup. Ito lang muna yung gagamitin ko kasi ito lang available na meron kami. Then, hindi kasama sa buffalo yung sibuyas kasi may iba akong gagawin dyan. And guys, medyo iibahin ko lang ng kaunti yung procedure kasi gusto ko ginigisa muna yung niluluto ko. Mas gusto ko kasi na amoy ko yung amoy ng bawang na ginigisa kaysa yung hindi. Yun talaga yung prefer ko pag nagluluto ako. Pero, maliban doon, wala naman na akong babaguhin pa.
nakagawa na ako ng chicken buffalo wings. At ito, sobrang sarap niya kung titignan. Pero mamaya titignan natin kung panalo rin ba yung lasa niya. And nga pala yung iba niya ay nandito na, nakahain na sa bulal fight. And nag-bulal fight na kayo para hindi na kami hugas, tinatamad na rin. And that's a skill para hindi na tayo mahirapan maghugas. And hintayin na natin sila mama at papa para kakain na tayo. Happy eating! Yummy. Sarap! May pasabaw pa kami. So guys, ayan, tapos na kami kumain. Kita nyo naman, simot na simot. And, dun sa niluto ko, ang dami pang natira. Kahit ang dami na namin kinain. Ayan, dami pang natira doon. Kahit ang dami na namin kinain. How's the buffalo wings? Hey! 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 Bakit di ka marap? Nakupin ko na yung mga Huwag mo ako isa. Huwag mo ako isa dyan. Yung lasa ng bupalo. Sarap. Sabihin mo sa camera. Napakasarap. Ano? So, si mama na magliligpit niyan. Bye-bye! No, no, no.